Diretso na ba yan? Diretso lang. Yan, meron ganda ng bike lane dito. Super. Super ganda ng bike lane. Ginawan talaga ng ano, special treatment kaming mga ano, cyclista. Thank you. Maganda yung bike lane dito. Napakaganda. Ba't na? Nag-iid ka na. Pinunggo ka. Mawa naman yung call na yun. Clean dito para makita ka. Play starring. Oh, siyak po. Good bike. Hindi na ba yan? Isa kami la una 115 ngayon 7 na.